in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Blink na to, pauwi na tayo. Si Jan palabas na ng shed. Dala niya yung ating supply na baka. Ayan siya. Tayo. And in 10 minutes, pipick upin ko si Sak at si Holly sa school. Anong oras na? 11:47. Pipick upin ko sila ng 12. Wait lang. Bakit ganyan nilabas yung isang car? Ah, kasi lalagay niya sa freezer yung mga yung ating mga meat. Para yeah, nandun kasi yung freezer sa shed. Pinala tayo dyan na commercial na freezer. Parang caravan park tayo dito, oh. Ayan. Para mabilis ang paglagay niya sa freezer. Well done, babe. Hindi ko na siya dun matutulungan kasi kailangan ko rin asikasuhin yung dalawang bata. Pipikapin ko, wala pa tayong wala pa akong nagawa dito sa bahay kasi ang aga-aga namin dun sa kung saan hinatay yung ating baka. Yung pagkatay pala ng baka nung Monday, last Monday pa pala yun, nilagay muna daw sa chiller bago ikat. Yung nakita ko na isang baka dun sa farm na naiwan, kabayo pala yun, guys. Ang layo kasi, akala ko yung isang baka, kasi alam ko may dalawa kaming baka na pang-consume namin. So, akala ko yung isa nandun pa. Nakatay na pala nung last Monday kasi kailangan daw na bago i-chop, kailangan niyang ihang tapos i-chill. Kaya, yun. So, ang tingnan niyo ang aking gagawin pa. Hindi ko pa natupi yung mga dapat tupiin. Yung mga nilabang kahapon, ang dami kong tupiin. Ayun. And magbabalot pa ako niyan. Pero, kailangan ko din. Kasi yun pa yung dalawa. Charge ko lang tong battery kasi flat sila. Flat. And eto, meron ditong mga bagong tea si Kuya sa kanyang golf. Kahapon to dumating. In order ni Johnny Boy. Check ko muna si Jan bago ko pick upin yung dalawang bata. It's full? Puno na raw yan. Eto. No, yung spring roll, I'll put this spring roll on top because we need this. What's that? What's the name? My roll? Your... What? The stuff. What stuff, babe? Ah, my tuyo? No, the mix. The sausage roll mix. Where's all my bones? Coming. Oh, it's not there yet. No. There's more pa pala. What do you want with the sausage roll mix? Pick upin ko na yung mga bata. Si Sak lang siya kasi Holly ang pipick upin natin. Nandito na si Holly. Si Sak nag-ride ng bike. So, hindi natin siya kasama. Kasi dinala niya yung bike. Sabi ko huwag niya nang dalhin yung bike. Ayun siya, oh. I'm invited to a birthday party. Oh, you have a birthday party? An invitation? Yeah. Meron daw siyang birthday card. Birthday invitation card. Okay, we have to go home first, Baba. Dear Holly, they spelled my name wrong. It's alright. 1:50 pa kami aalis, guys. And today pala, hindi ko pa sa inyo nababanggit na yung mga bata, next year, lilipat na sila ng school kasi si Kuya, di ba, high school na. So, instead na si Kuya lang yung ililipat namin, lahat na sila sa isang school. Isa siyang Catholic school. Yeah, private school na sila next year. And Catholic school. Isang magandang school dito. Si Sak gusto niya ng... Oh, you just think cool, don't you? Yeah, let him, because let her wear... Can I just wear the long sleeve one? Yes, Baba. And what are you going to wear on the bottom? Trackies. He get the trackies. It's cold.
So, yun na nga guys. Lilipat na ng school yung mga bata. Can you imagine? May high school na ako next year. Yung school na pag-aaralan ng mga bata, doon din No, Baba, you don't need to wear that one, Baba. Because you're going back on Monday. Full. Can I just wear the, Excited na silang suotin yung can I uniform. just wear the jumper? What jumper? Can I see? I can still see this. Ask Daddy. Daddy said no. Because you're gonna wear that next week. Gusto na, excited na sila. That's too long. So, nung April, hindi ako nagbablog kasi nung April kasi tinatapos ko yung mga pending natin na vlog. Nung April, nagpunta kami ng school, nag-visit kami sa school, and sobrang gusto ng mga bata. Then, November, yes, early November or middle of November, pumunta kami na, hindi ko na maalala kung anong, basta November siguro or December. Pumunta kami ng school, kasi nag-message sila for their, fitting ng uniform. So, kinuha na namin yung mga uniforms, yung school bags. Yung school bags nila ay pare-pareho sila, guys. Pare-pareho yung school bags. Kasi yun yung rules. Pare-pareho. Lahat ng estudyante, pare-pareho. Tapos, yung shoes ni Holly, hindi yan pwede. Kailangan niya yung proper shoes na black din, pero yung pang, talaga, pang school. Black shoes na, yung leather, yung parang nung tayo, yung black shoes talaga na pang school, yung matigas. Yung matigas yung harapan, ganon. Ganon yung shoes na parang sample. Mayroon kasing binigay sa amin na sample. And si Kuya, tinanong ni Kuya kung pwedeng mag-wear ng black shoes pero rubber shoes. Sabi nung ka-meeting namin nung nagpunta kami ng school, no, you have to wear the proper school shoes. So, pupunta kami sa isang athletic shop. Kasi yung athletic shop na yun, isa din yun na recommend nila na punta kami doon. Kasi doon alam nila yung right shoes para sa school nila. So, doon tayo pupunta. Hindi ko alam kung kailan. Baka basta ngayong December siguro. We'll see. Pag hindi kami busy, pupunta kami doon. And yung medyas, ang daming rules. Yung medyas, bawal yung medyas na may print, like may rip curl. Kasi yung mga medyas ngayon ng mga bata, hindi yung pwede sa bagong school nila. Kasi yung mga medyas nila ay, yung Santa Cruz may print na may mga name, Santa Cruz rip curl, hindi yung pwede. Kailangan plain white lang talaga. Tapos, may gray din ata. Basta plain. Then, sa girls, allow lang sila ng isang maliit na earrings. And then, yung dapat nakatali ang buhok pag mahaba. And need nila na mag-wear ng blue or navy blue na pantali. Hindi pwedeng black, pink, wala. Acceptable lang daw ay navy blue. So, diba? And meron si Holly na suot ngayon. Itatanong ko kung pwede yun para hindi na ako bumili. Kasi si Holly kailangan itali yung buhok niya every single day. Pagpapasok siya. Kasi dito nakakapag-headband siya. Pwedeng hindi niya itali. Tapos, kahit anong kulay ng tali niya or kahit anong style ng kanyang buhok, pwede sa kanila pigtails and ponytails lang. And then, bawal yung mga accessories. Bawal yung necklace ata. Basta, isa lang dapat na earrings. Basta, ang daming rules. May binigay sila sa amin na list kung ano yung pwede. And then, sa school uniform, binilhan namin silang tigda-dalawa. Ang mahal ng school uniform nila. Meron silang tigda-dalawa sa ngayon. And yung school uniform nila, marami silang iba-ibang klaseng school uniform. Meron iba yung, so, syempre, iba din yung winter. Basta iba-iba. May 4 sets ata sila or 3 sets na uniform. Kasi iba rin yung PE. Iba rin yung sports clothes. Iba din. Tapos yung regular uniform iba din. Then, meron silang jumper. Basta, madami guys. Makikita nyo na lang yun one day pag next year. Basta, kinuha namin sila na tigda-dalawa. Tigda-dalawa na iba-ibang klaseng uniform. Iba-iba. Basta iba-iba. And then, kailangan ko rin na si Holly pala, in-order na namin siya ng skirt kasi ngayon, meron silang bagong nilabas na uniform for the girls, skirt, and merong shorts. Hindi ko kinuhaan si Holly ng shorts. Sabi ko, hindi mo na kailangan ng shorts, Baba, kasi skirts na lang. So, nag-order akong 2 skirts. Sa January daw, may message na lang daw kami pag
dumating na. And maliit si Holly. So, kailangan, pinasukat kay Holly yung small. Maliit pa kay Holly. So, kailangan niya ng smaller. Kasi pitit si Holly. So, yun guys. Yun yung yun ang update sa mga bata. Lilipat na sila ng school. And, yung color ng kanilang sports, di ba may sports day? Dito ang suit nila orange. And dito walang PE, walang uniform. Kung anong yung suot nila na uniform pang school, yun na yung suot nila pang PE, pang lahat. O, ano lang, isa lang yung uniform nila. Meron isa lang na, isang design lang, na tigtatatlo sila. May puti sila, pero never sinuot nila kuya yung puti. Green lang talaga. Pero dito sa bagong school, ang daming iba-ibang uniform, iba-ibang style. School, yeah. Iba-iba yung uniform nila. And then, kailangan ko rin mag-pay attention kung anong susuotin nila. Kasi yung PE ng mga bata, during PE daw, yung pang PE yung susuotin nila the whole day. Kasi di ba yung iba, parang dinadala nila yung PE, hindi daw. Kaya yun na yung susuotin nila the whole day sa PE. And then, yung mga bata, yung PE nila ay iba-iba. So, yung mga bata papasok, yung isa naka-PE, yung isa naka-uniform, or depende. Kaya, kailangan kong mag-check lagi ng emails, or kukunin yung schedule na hindi ko makakalimutan kung ano yung susuotin nilang uniform. Yun talaga yung sinabi sa akin ng, nung nag-meeting kami doon. Kasi merong ibang family din na akala nila pag PE, the whole class, or the whole school is PE. Hindi, iba-iba pala yung, kasi iba-ibang year sila, diba? So, iba-iba yung schedule ng PE nila. So, ang dami ko nang sinabi, guys. So, 1:50, 1 hour and a half lang sila ngayon, first transition nila. Then, next week, si Kuya, ang transition ni Kuya next week, Monday. Tapos, Monday and Tuesday si Kuya. Tapos, yung dalawa, next week, Tuesday, babalik sila. So, yun guys, yung update. Ngayon, may oras pa naman ako. Magtupi-tupi muna tayo para wala tayong masayang na oras. Excited, Zach? What do you mean you don't know? You wanna wear the uniform? No, because I don't know what to wear. Daddy said already that you can wear your current uniform. Are you excited, Baba? Eto yung bow. Navy blue ba siya, guys? Parang pa-purple, no? Pero tanong ko, yan, bawal din to, hindi to pwede. So, kailangan kong bumili ng blue or navy blue na rubbers or, pantali. I'm super excited. Ito, super excited siya. And, yung school na yan, dyan nag-graduate si Brad tsaka si Emma. Dyan sa school na yan. Okay, kumakain siyang banana. Magtutupi ako. Si John busy sa office. Ayan. Tapos yan ang ilagay lahat ng meat sa freezer. Sobrang puno. Sobrang puno daw. Hindi nga nagkasya. May bago na siyang medyas. When did you get that one? Went to the uniform. Oh, did Daddy get socks as well? Kumuha pala si Jan ng medyas sa school. Nung kinuha namin yung uniform. How many? One. Only one. But we have to buy more. Yeah. Why? You just gonna wear one socks for the whole week? We got more socks open. You have more? So, meron na pala. Hindi ko yung napansin. Kasi, nag-focus lang ako sa, sa uniform. Kasi, ito, binibihisan ko siya nung nagta-try on siya. Tapos, yung boys kasi alam naman nila kung paano na magsukat-sukat. And, meron din siya. Naka-white socks na rin siya. Isa sa uniform nila, meron silang polo na kailangan kong planchahin. Kasi, pag nilabahan na yon para silang habulin ng plancha. So, magpa-plancha na ako. Never ako nag-plancha ng uniform o kahit ng damit namin pag hindi talaga kailangan. So, this time, next year, magpa-plancha na ako ng uniform nila. Especially yung polo. Tomorrow they're coming. Who? Done. Tito Ray's. Yeah, tomorrow they're coming tonight. And then on Friday. The next day, the whole girls, the whole family na. Yung iba-ibang family. Good morning, guys. Say good morning. Good morning. Good morning, guys. Dito na pala kami sa bagong... Where'd you go to take Holly to around the other one, wasn't it? Yeah, that way. Today is Wednesday, August 16. Wala akong plano sana mag-vlog. Pero, eto, konti lang. Ngayon, pinick up namin... Yes, pinick up namin yung mga bata... Yeah. Pinick up namin yung mga bata sa school ng early. Kasi...
Dito kami ngayon sa bagong school na lilipatan nila kuya next year. Explain ko na lang bukas mamaya kasi andito na kami. So hindi ako doon makakapag-vlog guys. Kasi may meeting kami. Wait lang. Pakita ko lang sa inyo. Yan yung kabilang labas kasi dalawa yung ano nila, dalawa yung parang entrance sa kabilang building. So ito yung sa kabilang building kung saan ko tinitik sila kuya noon. Dito lumaki si kuya tsaka si Sak sa learning center, early learning center. Dito ko sila dinadala. And dito rin nagtapos si Brad tsaka si Emma. So ayan, dyan sila kuya nung mga bata. Remember that building kuya? Zach? No entry. How do you get in there then? They had other go up one. the other one. Yeah, other. Kasi exit to, doon ka oh. So marami ng ano, ibang There's the front office there. yeah, marami ng ibang buildings dito. Dati ano lang, konti. Ngayon dami na, lumalaki na siya. So ayan. Yung kabila nandun mas malaki doon sa kabila. Pero dito tayo magpa-park. And baka pumunta si Auntie Mel, samahan niya kami. Baka lang. Pag nakaano siya sa work niya. So, okay guys, mamaya na lang. I'm looking out from my window. Sun's coming up. Mommy push. What? Okay, done. Here it goes again! I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared.
what? I don't know. You're nervous. He doesn't know what to do. You're just gonna go there about Sa. Just for a Kinakabahan si palis na word. tayo. Yeah, I think they're just gonna introduce you to. You don't like that? Well, you wanna go there. Remember, you're too excited before. Now that it's coming, you feel nervous. Nag-number 2 muna siya. Look at me. They're not gonna look at you. I will. Oh, so then look at them back. Once you get there, you will have lots of friends. That's Because right. you're a new student and they might like you and they want to be a lot of your friends. Oops. It's looking at the sun. That's what it wants to do. It wants to look at Okay lang kayo, guys. Okay lang kayo dyan. Kinakaba ng ating isang estudyante. Okay na kayo dyan? Kinakaba ng aking Saki boy. Holly, are you nervous, Holly? Nope. You're excited? Yep. Sobrang excited yung isa. Oh, look at that, Teddy. Ang ganda ng decoration ng bahay ni Tommy for Christmas. They have the best. Christmas decor and Halloween. Kasi yung Halloween nila maganda din eh. Okay, drive muna kami, guys. Ako pala. To yours on Harold Street or find them on socials. Do you feel tired all the time? Do you snore badly? Have you nodded off while driving? If you answered yes to any of these, you could be suffering from sleep apnea. Chemist King Mount Gambier Consultants are highly trained professionals who deliver the very latest in sleep apnea. I think I know why there's so much kids See your GP because of for a big school. referral. Chemist King Mount Gambier know what I on was the gonna Jubilee say. Highway. Open 7 days till late. Put your health first and get tested now. Helps people fast. Dito na pala tayo nakapark sa bagong school. Nalilipatan ng mga bata. Hinihintay ko lang na mag 150. 1:44 pa lang. 2 o'clock kasi yung transition nila. And yung mga bata, lunchtime ata. Kasi ang daming bata sa labas. Nasa field. And si Sak, humihinga siya ng malalim kanina. Like this. Ilambas ko, what's wrong? Tapos natatawa na lang siya. Sabi niya, I'm just breathing normal. Sabi ko, you're not breathing normal. Kinakabahan siya. Sabi ko, okay lang naman. Kasi hindi lang naman ikaw ang See? I see other kids. What's that? They're wearing different uniform. So there are new kids as well. So not just you. Kasi sabi niya, I hope there's some other kids like new kids. Sabi ko, yeah. So may nakita na ako na ibang bata na naka-school uniform ng ibang school. Are you gonna be alright, Zach? And you have friends there. Nandito si Brock. Oh, see? There's more. Okay, maybe we should go. Come on. They're going now. Alis na rin kami. Good luck, kids. Bye. Zach, good luck. Bye. It's December again, I can't believe it. Whatever happened to the rest of the year? It went by so fast, I barely did see it. Now I'm calling all angels high. If you are there, help me find the Christmas spirit again. So, na-drop off ko na yung dalawa. Yung kay Holly, nakita ko yung room niya at saka na-meet ko yung teacher niya for next year. And then yung kay Sak, hindi ko siya nasamahan kasi nga si Holly, paano naman? So, si Sak, pumunta siyang mag-isa. Pero may kasama naman siya na 3 baguhan or 2. 2 baguhan.
So, silang tatlo ba yun? Apat. Basta, may kasama si Sak na ibang parents, kasama yung anak, si Sakulo. So, yung si Jan, hindi kasi, busy din kasi si Jan. So, hindi nakapunta si Jan dito. Di ba? Alam niyo naman, busy yon. So, hindi natin na-meet yung teacher ni Sak. Hopefully, next week ma-meet natin. Pero, pumunta ko dun sa building niya. Pero, hindi ko alam kung ano yung room. Yung kay Holly, ang ganda ng room. Ang laki. Basta, insert ko, ano ko ng konting video. Hindi tayo nag-vlog doon kasi bawa. So, inano ko lang yung itsura ng loob ng doon sa building ng dalawang bata. Si Sak tsaka si Holly pareho yung building nila. Si Holly nasa first floor, si Sak nasa second floor. May elevator pa. Tapos kay Kuya sa kabila si Kuya. Sa kabila silang building, medyo malayo-layo sila kila Sak. Pero yeah, kasi nung pumunta kami nung April ba yun, pinuntan din namin yung building ni Kuya, medyo malayo. At saka magkaiba yung building ng magkakapatid. So, ngayon, ang gagawin ko dapat ay mag-i-edit ako. Pipick upin ko sila before 3:15. Oy, gusto ko sana mag-edit, pero huwag na muna tayo mag-edit kasi madami akong gagawin dito din sa Mount. Pupunta ko sa J-Pack para bumili ng paper plates. And pupunta rin tayo ng Coles. Tapos sabi ni Jan, hindi na kami, ang plano sa ni Jan, mag-stay kami tonight. Kasi diba, bagong katay yung ating cow. Sabi ko, paano natin gagawin? Pareho tayo nasa Mount. Kasi si Jan busy din yon. Hinihintay niya rin si Kuya. Tapos, dadali niya si Kuya sa Mount para sa golf lesson. Sabi ko, so sino magluluto? So, ngayon, ang ending, magpipizza kami. Magpipizza na lang kami. Then, pipick upin natin ng 3:15. Siguro magpa-SNS na lang muna ako. Tapos, pag-pick up ko sa mga bata, punta ng J-Pack, tapos mag-grocery. Tapos, bukas mag-grocery ako. Ngayon kasi hindi ko makukuha lahat kasi hindi na fresh yung mga veggies. Tsaka, kulang-kulang na yung veggies kasi hapon na. So, bukas ko gagawin yun. Pero pupunta tayo ng Coles para kunin yung iba. Okay? Okay, alis na tayo guys. Salamat. Magpapa-SNS ako sana. Sana may tayo dun. Tumawag ako sa kanya. Sabi ko, magpapa-SNS ako. Sabi ko, may ka ba dyan? May spot ka ba para sa akin? Sabi niya, kaso natagalan naman tayo dito. Akala ko, i-drop off ko lang sila. Hindi pala natin sila i-drop off. Kailangan ko rin pala sumama para ma-meet yung teacher. So, okay, mamaya na lang guys. Tingnan natin kung makakapa-SNS tayo. Masingit natin to. Dito na tayo guys. And habang nagda-drive ako, kinakain ko yung yogurt kasi anong oras na? Ito yung ating first kain. May dala rin akong berries. Kuha lang tayo. Yan. Nahugasan ko ng mga to. Kailangan ko saglit lang. Tapos punta na ako dyan sa Ayan. Ang sarap. Ang kamis. Mamaya na yan. Dito na tayo guys. Sana meron tayong slot. That smells good. Thôi để cho nó lên đi rồi đi nhá. How's your school? Good. Good? Yeah. My God, guys, kung sobrang nagmamadali ako kanina, and hindi ko na hinintay na tumuyo yung paa ko doon sa lead light. So ang ginawa ko, binitbit ko yung aking sapatos, naglakad ako papunta sa car park na nakapaa para tumakbo. And not yet, because we cannot go out there. Look how traffic it is. Yeah, sobrang traffic. The guy will stop and then we'll come through. Yeah, no, I don't wanna. Yeah.
Do it quick. No, I'm just gonna wait for them. It's too traffic. It will be like this for like an hour. The birthdays. Alright. Gusto niya na pumunta. Mamaya natin mag-usap, guys. 16th. Alright. Pero ayan na yung, mamaya ko ipakita yung kuko ko. Traffic ako dito. So look, we'll get out there. Yeah.